Nakalip na yan? YouTube? Hello po, Mami Amor. Shout out po. Good morning, ganda. Salamat na. Nasa Pinas ka na? Opo, nasa Pinas na po ako. Nasa beach po kami. Kaso tide ba? Shout out po. Ay, sis na daw. Mara, tingnan mo ay bag ko, Mara, oh. Nani yan? Uy, suman. Uy, ate Pina siya. Suma na nga. Ako pag inom kanina. Suma na tabi kita Martes. Kuan. Ibus man yun ako. Suma na. Mapulat. Makay, mainom ako. Wala ko dito pag inom. Shout out po. Kuya Roldan, shout out. Sa beach. Manay mo isda. Ay, thank you po. Wala doon. Karama may puning. Shout out po. Salamat po, Ate Felician. Kumusta na po? Ay, suman, Si tatay. 90% kwento, 10% tabakal. Isang black ka. Kailan yan, may timpo talaga ako. Tubig. Yaha, tubig. Pang kay body ko. Short ako. Nani yan, Lola? Nano tabi yun? Tagpira man po. Oh, may 50 pa ako. Baka lang na 50. Kaya nan 50 lang. Pwede lang. Ay, sus. Saro lang. Sa'yo lang tabi. Salamat. Thanks. Opo. Opo. Saan dito ka po? Yan na kita sa kurin. Bananoy. Dito na, kabila. Si Abigail, di ko alam. Shout out po. Kuya Roldan, hindi ka nagtamsa, Kuya Roldan. Mara, tagi man. Get your own. Baso. Kaya mo ba? Slow mo. Beauty ay Super. kasi na halo na sa break. Kuya Roldan, hindi ka nagtamsak. Ano may katmara kanina? Nakaplastic. Bali yun dun ha, wala down. Sa'yo mo kabagay hinapon kanina. Oops, hindi rin balan. May kinapay pa. May nakalay ba? Mayunggot. Ano? Hindi ako nag-inom tubig. Hindi rin ako ko. Hulog na nga ng tawag. Nakaawa na ako sa sarili. Since suman, may martes. Since suman, Si saan Elisa. Isa ako na matamis. Uy, tarihan ka raw yan. Daghano na, 50 lang. Pero ito sabi din niya. Luwang supot na. Sabihan mo daw kung mahal. Uy, tulong supot nga ay, pat. Pira, 50. Gis ang saro na. Gis ang plastic. Pero ang salad.
Gis. Apiso. Apiso ang sarap. Di ba na to? Mulaw. Ako ang mag-taste. Sarap. Hindi ako masarap. Hindi ako suntuwa naka. Kuko. Namulida. Muli na yan. Tita Marta. Muli doon na. Wala. Pili? Ni maditek. Pakakagi ko yung muli doon. Yan mo yan. Pili. Pili daw. Pili kamote. Kami sana. Ma'am Gerald Aldea, shout out po. Kapag nilulo si mama? Saan kapag ito? Hi na ba at may lare? Doho. Ay, ito ho. Si Rano. Si Bal. Sino ba ito sa'yo? Si Cosme? Habas man pa ng pagkarig. Dito dagan tabo ho man. Danis din pag ano. Pero banda dito ho ha. Diri, parang di lagi kuwan dagat ha. Sige parang dito isdaan. Mga dito ng isdaan. Tawag. Kapay malamang ka. Ngayon, ano na yun yung kalatra ba? Dito ba? Tawag yun. Nakaabot kami dun. Ano ba yan yun dun? Di ba doon ang Julia Celeste? Ha? Sa may blue. Ito pala kayo sa rawa. Pag makabalik. Yung mo daan ano, ang bangka, ano na, tilulubog na siya. Hindi lusunan. Anak. Nagaran pimples ko. Sana all nakaka-hotspot. Nakakunik ka pa? Mm-mm. Kala ko, pinarong ko rin din. Kaya all that shot out. Para kapag kakuha. Busog ako. Kaya busog ako. Bara. Bini mo na din sa basket na. Tapos mo yun. Kasi pan mo. Mapalaman ka pa. Ay, may nagsabi kasi ni Kanya. Ayun, tas yun. Saragday mo pa na tao ba? Dini ang tulo, tas dini ho sa day duwa. Sige, tapos Paano ano? malamang murabalan sa unahan? Harayuon ang kay Tito Lito ko. Paano di lulubog? Sakit, ang parang magsugod na pagkatan. Ate Shiden, shout out po. Pero hindi ba siya 30 minutes lang God? Pero naman. Paglibot sa doon, pagpabalik, hindi man na yun. mga pabigat. Manliin. Pagod din malog. Kay Eric. Kabarkada TV, shout out Sa nag-vlog po. baga ulit, na, mga kami nagsakay sa bangka. Tamsaktan po. Salamat kay Eric. Thank you po. Shout out po. Kumusta kayo? Kumusta? Shout out kay Eric. Shout out po. Marahan sila tayo na Medina. Yan, ito ka sa bangka. Oo. Oh.
Ang maganda nagbabangka. Yung sa bangka, sa Nakay. Oo, si Impel, si Ate Gina yung sa bangka. Abay pa diri na. 300 ata. 300 ba 1 hour? Hmm. Oh, 300 1 hour. Kaso parang ang bangka mataob na. Oh, bagaw. Kanta Tayo tayo. lang pwede. Oo. May nalumos daw doon. May naluno daw doon. Mm. OFW din. Shoutout kay Rolda. Thank you po. Yun, gawin ko lang. Salamat po sa may tao pa din. Ako di ko alam kung may naka-live o naki-hotspot lang ako sa pamangkin ko. Dito man ang ganda nalunod. Wala akong load. Doon may nalunod. Ang naano daw, ang sa natnog na Babae? Ah? girl. Abroad pala daw yun. yun. Usana Beach. Doon yun ha. Hararom yun doon ata. Doon banda. Hararom talaga doon. Mabalunong kaya sa Kaya ako hadik ako sa dagat. Ano ba to? Hadik ako sa dagat. Ako di rin nakakarilos pag ano. Mo dito may sa balod oh. Ito ba gawaran sa balod na ho. Hababa man yan. Maski na. Low tide be. Babae nga kay tagaan mo lang. Si Lola Kuya nga. direct shout out. Imada si Lola ho. Wala na si Kuya Kababa. Berador na sana. Shout out kuya. Nasa tuhod pa lang ni Lola. Shout out. Shout out Kuya Derek Noelsa. Kuya Derek, piso. Magkita rin shout out. Ate Simply ay shout out po. Binuksan na yan? Ang cute. Ang cute. Shout out po. Ate Simply ay shout out po. Akin na yung shout out. Oy, ito lang yung nabili ko. Pahinga ako. Shout out kuya. Shout out Ma'am Katie Ray. Shout out po. ko lang. Yan din ang puto ho. Shout out. Kaya Derek pamasko ko. Kumusta na? Wala na akong balik. Saan ka bunso? Nasa Bicol po. Nagpiesta kasi sa amin kahapon. Shout out po. Lapit na pamasko. Oy, uwi kayo na sa Pinas kaya. Pamasko ko. Kumusta na kayo ni ni Kuya Brador? Hindi na pumupunta si Kuya Brador sa channel ko eh. Sige, treat mo ko. Sige, kita tayo. Baka di ka man mamansin pag nandito ka na sa Pinas. Baka bigla ka ding mawala. Shoutout ng Katie. Di ba umuwi ka pala? Opo. Pag minsan wala na akong balita dun. Baka lunodin kayo sa dagat. Oh, low tide yung dagat dito sa amin eh. Enjoy bunso. Salamat po Ate Simply. Shout out po. Mag-enda din po ako. Gawin ko lang 20 minutes pa. Maluway na Mara. Hindi ka ba nahiya sa pinagagawa ng payang pagdating ng birthday ko? Walang palitan. Wala po akong update. Ano na? Busy si Berador. Bakit? Anong balita kay Kuya Berador? Nasaan na siya? Wala, hindi na din kami wala din ako balita. Di din ako nakaka-YT na. Tapos di naman siya di na nga siya nagla-live ng channel ko eh. Oo, busy. Panay suot ng brief. Saan? Hindi na po siya pumapasok sa live ko. Tapos di ko din alam. Di din kasi nagchat na. Nabusy nga siya kuya. Doon na sa mga sakalam yun. Hindi na kami kilala no. Tapos ligo ng ligo. Naka-live eh. Saan ba? Saan niya?